So, mahusay, natapos na natin ang uh, una, kalawa, at katlong pagsasanay. Dumako naman tayo sa ating paglalahat. Ano ang natutunan mo para sa ating module number 6? Natutunan ko sa araling ito na ang hinuha ay pagbibigay ng Isang palagay o isang hula batay sa napakinggang kwento o talata. Nakita nga natin ang isang manguhula nung tayo palang ay nagbibigay ng ating objectives para sa module na ito. Nakita natin na siya ay nagbabasa ng kanyang mga baraha upang mabigyang hula ang kanyang um, customer o yung kanyang hinuhulaan para sa ating pagsubok uli, panuto kulayan ng pula ang puso kung ang pangungusap ay nagbibigay hinuha batay sa mga pangyayaring naganap sa ating bansa at berdeng puso naman kung hindi. Unang bilang sa palagay ko, kailangan nating mag-iingat at sundin ang payo ng pamahalaan para makaiwas sa COVID-19 dahil ang pangungusap nito ay dapat kinukulayan ng anong kulay ng puso. Mahusay ang kulay pula. Yan, dahil ang pangungusap nito ay tama. Ayan. So, ikalawang bilang, maaring nahihirapan tayo sa sitwasyon natin ngayon sa sistema ng edukasyon, ngunit kailangan nating magtulungan para sa bata at sa bayan. Ang ang pangungusap na ito ay isang tama. Dahil ang hinuhang ito ay marapat nating isalang-alang at maging maging considerate tayo sa lahat ng bagay. Dapat nating tulungan ng isbawat isa upang sa ganun ay walang maiiwan sa ating pag-aaral o sa ating sistema ng edukasyon. Number three, sa tingin ko ang paggamit ng face mask at paghuhugas ng mga kamay ang naging sanhi ng pagkalat ng sakit na COVID-19. Itong pangungusap na ito, ang hinuhang ito ay masasabi nating tama. Ayan. Ah, okay. Oh, uh, connection. Ang pangungusap na ito ay kulay berde dapat. Di ko na bago yung ano, yung Um, yung kulay ng puso, ayan. So, sabi dito, ang paggamit daw ng face mask at paghuhugas ng mga kamay ang naging sanhi ng pagkalat ng sakit na COVID-19. So, hindi naman iyon ang uh, naging sanhi kung bakit mas kumakalat ang sakit na COVID-19. Ang face mask at paghuhugas ng kamay pa nga ang siyang maaring sanhi upang makaiwas tayo sa sakit na COVID-19. So, pagpasensyaan nyo na yung ating mga PowerPoint at sadyang may mga typo rin tayo at hindi natin maka maiwas ang magkamali. Ayan. So, nakokorekt naman natin siya dito sa ating lecture video. So, tandaan yung number 3 natin ay kulay green. Ayan. Number 4, marahil maraming nawalan ng trabaho dulot ng paglaganap nang sakit na pandemya. So dito marami daw ang nawalan ng trabaho ngayong pandemya. So ito ay tama. Ayan. So sa kasamaang palad, 'yun nga, yung pandemya ay nagdulot ng pagkawala ng trabaho ng karamihan. Number five, sa palagay ko, maraming tao ang magiging mayaman ngayon. Ayan, dahil ang hinuhang ito ay hindi. Ang siguro magiging mayaman lang ngayon ay yung mga nagbebenta, yung may mga negosyong patok at akma sa pandemya. Ayan, so... Ngayon, hindi natin kinakikitaan na maging, uh, maging ang normal na tao ay maging mayaman. Siguro, um, magkakaroon lang sila ng sapat na budget or um, pera para sa kanilang pang-araw-araw na buhay. So hindi na siya magiging uh, maluwag kagaya noong walang pandemya. 'Yon kailangan natin tanggapin ang katotohanan. Ayan, para sa ating pagpapahalaga, iguhit ang check kung pangungusap ay tama at X naman kung mali. Ginagamit ang parila lang sa palagay ko sa pagbibigay ng hinuha ayon sa nabasang sitwasyon. So, ito ay tama. Gumagamit tayo ng sa palagay ko at iba-iba pa na mga words up kapag tayo nagbibigay sa lobin o hinuha o solusyon. Opinion. Yun. Number two, ang salitang siguro ay ginagamit kung may pag-aaninlangan sa totoong sagot. Ayan, so dito, tama tayo. Kapag hindi tayo sigurado sa ating sinasabi, ay gumagamit tayo ng salitang siguro. Ayan, so kagaya nito, siguro, um, siguro magiging masaya ang ating... Um, ating pag-aaral kung tayo ngayon ay nasa face-to-face -face classes. Ganon. Number three, ang hinuha ay matalinong pagpapalagay batay sa sitwasyong nakikita o nararanasan. Ito ay tama dahil parang ito ay isang wise guess o yung isang matalinong panghuhula. Yan. So kagaya nga ng ating mga manghuhula kadalasan nakikita sa kayapo, yung ganoon So maaring may mga naniniwala sa kanila or kinukonsidera yung kanilang mga hula. Yan. Number four, maaaring magbigay ng susunod na kaganapan kahit hindi pa nababasa ang buod ng talata o kwento. Ang hinuhang ito ay isang mali dahil bago ka dapat makapagbigay ng hinuha ay marapat mo nang basahin ang isang talata o ang kwento. Ayan. So, hindi ka pwedeng uh, manghusga agad hanggat hindi mo pa nababasa o napapakinggan ang isang bagay o yung isang teksto. Yan. Number five, hindi nakatutulong gamitin sa pagbibigay hinuha ang salitang siguro, maaari at iba pa. So, ang, ang hinuhang ito ay mali dahil nasabi nga natin na napakalaki ng tulong ng mga salitang siguro, maaari sa palagay ko sa paggamit natin sa pagbibigay ng hinuha. Upang sa ganon ay malaman ng ating makikinig na tayo ay naglalabas ng sariling opinion. Yan, ukol sa ating nabasa at napakinggan na kwento o talata. Ayan, para sa ating panapos na pagsusulit, basahin ang maikling kwento, bilugan ng letra ng tamang sagot. Para dito, ang pamagat ng ating kwento ay ang ngipin ni Kikay. Mahilig kumain ng candy si Kikay. Isang umaga habang kumakain siya ng candy ay biglang sumakit ng kanyang ngipin. Aray, ang sakit ng ngipin ko, ang sabi ni Kikay. Takot sa dentista si Kikay at patuloy pa rin ang pagsakit ng ngipin. Ayaw niyang dalhin siya sa dentista. Kaya hindi na na ipatingin ng kanyang ngipin. Nagpa siya ang kanyang nanay na dalhin na siya sa dentista. At dito natatapos ang kwento ng ang maikling kwento ng ang ngipin ni Kikay. Dito bibilugan natin ang sagot. Una, ano sa iyong tingin ang ginawa ng dentista sa ang ngipin ni Kikay? Para dito, nasabi natin sa ating dulo ng kwento na dinalas na siya ng kanyang nanay. Ayan, so dito binunot ng dentista ang sirang ngipin ni kikay Dahil ay, nasabi nga dito na si Kikay daw ay ayaw pumunta sa dentista dahil nga masakit kapag nagpabunot ng ngipin. Pero kapag nabunot naman ang iyong sirang ngipin, ah, kinabukasan giginhawa na ang iyong pakiramdam dahil wala ka ng iindahing sakit. At di na yun kikirot. Number 2, sa palagay mo, pagkatapos bunutin ang ngipin niya, ano ang mangyayari kay Kikay? Ayan, wala nang masakit ng ngipin kay Kikay. Ayan, hindi na sasakita kay niyang sirang ngipin dahil wala na ito. So, dito, pwede rin kakain ulit siya ng maraming candy. Magagalit si Kikay sa nanay niya dahil dinala siya sa dentista. Let ay DIY ni Kikay ang dentista ang bumunot sa sirang ngipin niya. So, yun, ang pinaka-best dito ay wala nang masakit ng ngipin si Kikay. Number 3. ano sa palagay mo ang mangyayari sa ngipin ni Kikay kung hindi siya mahilig kumain ng candy? A. Siguro maganda at matibay ang kanyang ngipin. B. Siguro masakit ang ngipin niya palagi. At letter C. Siguro hindi kompleto ang kanyang ngipin. At meron pa lang letter D. Siguro silala, sir, sira lahat na ang ngipin niya. Para dito, ang magiging sagot ay letter A. Siguro maganda at matibay ang kanyang ngipin kung hindi siya kumakain ng candy. Yan. Number four. Ano sa palagay mo, bakit ayaw magpunta sa dentista ni si Kikai? A. Marahil masungit ang dentista. B. Siguro takot siyang mapagalitan ng dentista. C. Sa palagay ko, ayaw niyang mabawasan ang kanyang ngipin. D. Sa tingin ko, unang pagkakataon pa lang niyang magpunta sa dentista. Ayan. So, dito... Maari nating pinaka-the best answer na hindi pa sanay pumunta ng dentista si Kikay kaya siya in, maring matakot sa dentista. Yan, unang pagkakataon pa lang niyang makita ang kanyang dentista. At huling bilang, ano sa palagay mo ang naramdaman ni Kikay pagkatapos mabunot ang kanyang ngipin? Sirang ngipin. A. Sa palagay ko, siya ay naging masaya. B. Sa palagay ko, siya ay lalong natakot. C. Sa palagay ko, siya ay lalong umiyak. At D. Sa palagay ko, siya ay nalungkot. Para dito, siya ay sa palagay ko, siya ay naging masaya dahil wala na siyang iniindang sakit ng ngipin, makakatulog na siya ng maayos, makakain na siya ng uh, masasarap na pagkain at malalamig kung ano naman ang na yung gusto niya. At syempre ay dapat iniingat na natin ang ating mga ngipin upang sa ganun ay hindi natin makita ang ating dentista na maaring magpabunot o magpa-mangelam sa ating mga ngipin. Ayan. So, dito na natin tatapusin ang ating module number 6. Kung meron kayong mga katanungan at mga naisiklaro at mga uh, nakitang error sa ating PowerPoint presentation na sa mga pinagsasabi ko, ay maaaring alamin ko ito sa ating comment section. Ayan. Dahil ako po ay tumatanggap ng mga kritiko mula sa inyong panonood. Ayan. So, kayo naman po ang magbibigay hinuha batay sa aking pagpapaliwanag ng ating module number 6 para sa ating Filipino grade 1 quarter 4. Ayan. So, tayo ngayon ay nasa halos sumigit for magpo 40 minutes na po tayo at gahatiin natin ito sa apat na bahagi. So, tig um, siguro tig almost 10, 10, 10, 10, 10, 10 ulit. Ayan. So, for consecutive days po ulit ang upload natin. Ayan. So, kung di ka ba nakapagsubscribe, magsubscribe ka na at ibahagi mo na ito sa iyong kapwa kamag-aral. Dahil, Uh, naniniwala tayo sa kasabihang learning is the name of our game ngayong pandemya. At see you sa ating module number 7 kung saan ay pag-aaralan na naman natin ng panibagong paksa. Dahil nga yung module number 6 sa pag-aaralan natin ang nakapagbibigay ng sariling hinuha ayon sa nabasang talata o kwento. So, maraming salamat. Always keep safe and have a good day. So, God bless you all. So, it's Megan Kuya j ang nagpapaliwanag sa inyo sa Kadernos. That's all. Bye!